Magandang araw, PMH! Ako nga pala sila, Kawilan. At ako naman si Krister Acosta. At ito ang SYG Media Club. So, grabe itong araw na to. Itong podcast na to, magugustuhan natin lahat. Pero kayong mga audience kasi napaka Relatable na itong topic na pag-uusapan natin ngayon. napaka-rampant, makakalitin talaga kahit sino dyan, kahit ano ka pa, makatalino, maano katulad ko, Especially mga students. students, youth and students. So simulan kaya natin to sa isang SKM, sure ko lang. So kasi, disclaimer, I love my parents ha, pero kasi minsan ganito sila. So, alam ko sir, pag ako nagsasabi na, ay ma, stress kasi ako ngayong araw, pwede mong bukas na ng ganda. Lagi na nasasabi sa akin, hindi naman totoo stress mo, bata ka pa. Bata ka pa, hindi pa tunay na stress, hindi ko pagkakaroon na sa'yo yung tunay na stress. Ano ba yung tunay na stress? So, parang ang definition ng stress yung sa trabaho kasi work. Bakit ganun? Nasi-stress din naman tayo. So parang, nakakaano lang, bakit nila ini-validate yung yung stress ko. Hindi naman competition to kasi mas stress. Basta, ano lang talaga sa mental health. Yung may mga share. Experiences. Ang share ko lang is, ayun nga, pagpasok ng second sem, mas lalong, para sa akin, mas lalong may. Lalo na doon sa, siguro sa subjects. Na-introduce namin sa bio. Yes. Tapos, minsan, yung schedule namin is sa umaga, bio, then double period, recess, basic stat, mind blow. Sunod-sunod ba yun? Sunod. Diyos ko po. Pinaka-hate na day ko. Wala talagang pahinga yun, no? Tapos minsan pa, may rule to school na doon na parang bawal na mag-assignment, pero pagdating mo sa Edmodo, disclaimer ulit, ang opinions ng ibang, opinions namin dito is from the host lang, not from the entire media cast. Yes. So, kami ang atakihin nyo, dito Twitter ko kung gusto nyo talaga. Lagay niya dito yung UN niya. Kalwatin nyo ako, fight me. So yun, mostly si Asia talaga yung mga Ito yung sinabi niya na yung sa stress. Oo, kasi talagang yung mga students ngayon, nakikita ko sa Twitter, puro yun na lang yung So, bro. Kasi may platform tayo, yung dati kasi, sinasabi nila na wala naman kaming ganyan dati, wala naman Twitter. So, paano nyo may express stress? So, ayun, baka gusto nyong, kung gusto nyo ma-inform or mas maging knowledgeable about this, meron kami mga facts dito. Yes, so, ayun. So yan, ano ba mental health? According to the Mental Health Foundation 2018, good mental health is fundamental to thriving in life. It is the essence of who we are and how we experience the world. And also, according to the mentalhealth.gov, mental health includes our emotional, psychological, and social well-being. It affects how we think, feel, and act. It also helps determine how we handle stress, relate to others, and make choices. So yun, in the Philippines, dito tayo Mag-focus tayo sa country na. World Suicide Prevention Day will be observed on September 10, according to the International Association for Suicide Prevention. 3,000 people die every day by suicide, or an estimate of 1 million per year. So by year 2020, the estimated number of deaths will rise to 1.5 million per year. Ang laki nun. Sobra. And Adelara, did you know that the Philippines has the highest number of depressed people in Southeast Asia? Imagine, Southeast Asia. And according to the National Statistics Office, reported that mental illness is the third most common form of disability in the country. Records show a high number of cases among the youth. So, Youth talaga yung kadalasan youth ang affected nito. Tapos, then sabi nga sa edison, yung mental illness ay disability. That's talagang, na-honor ako, nag-bother din ako kasi, di ba, ang dami na ng, puro youth kasi yung, hindi naman puro, kadalasan ng youth yung nagkaka-mental illness. And kaya siya parang ina-invalidate ng mga matatanda. Parang hindi nila na-experience yun. Hindi nila na-experience kasi, naroon mo yung ni Joey De Leon, yung parang issue niya si Joey De Leon, parang sinabi niya sa Itbulaga na parang, kasi may, dun sa One for All, merong babae na,
depressed, na sabi niya, Tapos ginawa niya natin. ginawa niya na mother, tapos sabi hindi totoo yan. First of all, hindi ko na X yun, X. Dapat wag gawin yung gano'n. Kaya namang ako ay May Mendoza atin, sa kay May Mendoza na parang pinaglaban niya na, uy, totoo talaga yung depression. Tama. Kasi yun si Mendoza eh, so talagang, Maintindihan niya. alam niya, ang experience niya, yung struggles na. Oh, ayan na. Favorite part ko to. So, I asked some of my friends online kung pwede silang magbigay sa akin ng mga thoughts and views nila on mental health and kung paano biniview yun sa Pilipinas, dito sa Pilipinas, especially sa youth. So, sa Curious Cat kami, nagpa-send kasi para anonymous and para safe yung mga nag-send. So, may mga napili kami na pwede natin i-discuss ngayong araw na to sa ating podcast. Mahaba-haba siya, pero pipili lang tayo ng mga ina nila. So, ito yung napili natin. Yan yung napili. Kaya ba? Ayun po. So, pwede na. So, ayun. Babasahin natin ito na madali na. So, this is regarding yung mental health niya. The Filipinos, they think of mental health as something na gawa-gawa lang is mo pag-inarte. They also take it too lightly na parang wala lang. Hindi yun isang bagay na dapat seryosohin. I once had a classmate that was depressed and attempted to do suicide. At hulaan niyo kung ano reaction ng mga toxic kong kaklase nung malaman nila yun. Pinagtawanan lang nila at tinawag pang maliw. Other situations are how people say, autistic ka ba? As an insult, which is messed up. Or depressed na ako when they're in a bad mood lang, depressed agad. Tapos OCD ako or I have anxiety because I'm nervous. Na parang normal naman na magka-nervous, hindi yung anxiety yung nervous. So we shouldn't take it lightly. Mental health isn't something na gawa-gawa lang. It's something serious that we should be knowledgeable about. Hindi lang dapat pag-aralan ng physical health, mental health din. We all should be fed with the right information. So, anong mga opinions? Kapag dito kay Anonymous. Sa Anonymous na yan, well, may point siya na hindi talaga dapat tinitake to. Kasi, ayun nga, di ba? Yung classmate niya, muntik lang mamatay dahil dyan. Tapos, tatawanan lang, tapos sasabihan pa ng baliw. Man, it's messed up. Kasi, parang, alam mo yung sobrang mo na nalip inside, sobrang nahihirapan ka na nalip inside, nadagdagan pa. Hindi ko mas lalo ko pang na-down. Mas lalo ko pang na-down, mas nababa pa yung feelings mo, hindi mo pa siya mas ma-let out sa mundo. Kasi iisipin mo, ay, pagtatawanan na nila muli ako, hindi na lang ako magsasalita. Or isipin na lang din nila na wala namang makikinig sa akin. Pag pa ako magkikwento. So, ayun, dapat, pag may gano'n, try natin i-reach out yung mga ganun tao kasi napaka-helpful din sa akin. Kahit yung simpleng gesture lang na, uy, nandito ako, okay ka lang ba? Gusto mo mang pag-usapan, makakatulong kasi yan. And, ayun nga, huwag nating gagawin, huwag nating i-assume na, uy, baliw ka na, para kasi nakaka-insulto ko. Huwag nating sabihin na, ano sinabi niya? Yung baliw ka ba? Nag-iinarte. Grabe. Kasi alam niyo yung, down na nga siya, tinatry niya i-build up yung sarili niya, tapos sasabihin mo parang sa'yo. Eh di parang, mas lalo. May problema din ako dun minsan sa mga nagsasabi, di ba, nagkakwento ako, tapos yun, sabihin, ako nga, ganito nga yung ginawa ko ng isang gabi. Ako nga, it's not about you. I'm sorry, but it's not always about you. Kasi, ako yung nagkakwento, ako yung na-express ng feelings ko. And bakit parang ginagawa mong competition ng mas sad ka? Mas stress ka, tapos kung ano yung ginawa mo, parang overcome yan. Oo, ano mo maitutulong kung sasabihin mo lang na, ay, mas sad ako sa'yo, mas depressed ako sa'yo. Parang tumulong ka na lang kaysa, makapag-competition ka pa din sa So, para may iba't iba naman tayong perspective. Yes, hindi lang galing sa amin. So, we invited some grade 12 students. Nice! So, we invited one from STEM, one from HUMS, and one from ABM. So, para may iba't ibang perspective tayo. Kasi alam mo, minsan kasi iba-iba talaga din yung level of stress. Kasi iba-iba yung subjects. So, let us introduce our guest finally. So, from ABM, si Joey Corona. And
And from sa STEM naman ay si Ate Luella. And finally, from you, si Ate Maria. So, hello. Welcome sa podcast. Hi. Yes! Hi. Relax lang, relax lang. Kinakabahan. Sino kinakabahan? Ito. Dami na ako kinakabahan ka ba? O, sino kinakabahan? Ako Ako gutom. Handsome! Esther. So, ay, gano'n na-feel nyo. Gusto mo lang and kinakabahan. No pressure. No pressures. So yun, tandig nyo naman yung ano namin, mga pinag-uusapan namin, di ba? About mental health, mental issues, yung mga stress ng kabataan. So, as, sa'yo as an ABM student, sa'yo as a STEM student, syempre as yung students, paano nyo iba-iba na i-experience yung stress and mental health problems mo ngayon? Sige, simula. Sa USAW. Kasi na. So, sa USAW. As a youth student, paano mo na i-experience yung stress? May mga factors ba na contribute pag ako yung student sa stress or sa mental health or kung experience mo man experience? Nakaka-challenge din minsan kasi syempre pag as a youth student, parang syempre tayo yung dapat mas umiintindi. Kasi yun yung tinuturo sa atin, so walang katapusang pag-intindi. Yung understanding different perspectives, di ba? Dapat, kasi kagaya ng sinasabi sa atin na hindi lang lagi isa yung totoo at tama. So iba-ibang perspective yan, hindi mo masasabi yung depth nung nararamdaman niya, kung gano'ng kalalim kasi hindi kayo pareho. So intindihin mo na lang siya. Ganun. Tapos parang kasi yung student, challenging siya kasi minsan wala, ang hirap din umintindi. Wala naman tayo nag-challenge na umintindi yung mga bago. Sarili ko man, hindi ko maintindihan. Yun, basta parang ano lang. Minsan wala ka na rin karapatan parang wala ka na rin karapatan maguluhan, gano'n, or hindi maintindihan. Kasi sabihin, hindi, yung ka dapat ikaw yung nakakaintindi niya, so gano'n. So yun nga, mahirap maintindihan yung student minsan kasi expectations is dapat mas malawak yung pag-iisip natin. Tapos yun, nasa student naman, syempre hindi may iwasan mga normal stresses naman siguro yung lahat tayo pag nagka-cramming, gano'n, lalo na pag nagpo-procrastinate. Same. Yes. Yun, mga gano'n. Tsaka mga mga internal struggles din, gano'n, mga problema sa bahay. Ano ang affect nyo? Saan sumunod? Bawian na. What's the question again? What's the question? As an APM student, may parang factor ba yun na nakakadagdag sa stress? Ano yung mga factors na nakakadagdag sa stress? Sa As a student, actually, hindi ako makarelate dun sa yung malaki expectations sa games kasi nga syempre yung courses covered ng strategy mas malawak dapat parang may certain standard sa inyo. Kami yung yung range ng courses namin, it's about business analysis and such. Pero yun, may standard ako dun sa mental health kasi lately sabay-sabay yung requirements and yung way na pag-handle ng generation natin ngayon sa stress na nararanasan natin ngayon, it's all about rants kasi sa Twitter, Facebook, and such. So ako, nararanasan ko din siya. And ayun, minsan, pero naisip ko na hindi lang siya reklamo. Kasi di ba parang yung pinanalaban sa atin ng mga older generations, puro reklamo daw yung generation natin ngayon. On the other hand, naiisip ko kasi, napipil ko sila na nagreklamo din naman sila during their time. And tayo, ang difference lang kasi is may media tayo, may umusbong ng media para mag-express tayo ng opinions natin and yung nararanasan natin ngayon. Kaya mas na-observe nila kung ano yung nararanasan ng generation ngayon. While in their generation, hindi
hindi pa masyado na-utilize yung media compared to this generation nga. And then yun. And yung sa mental health naman, being stressed actually, madali siyang maramdaman. Pero yung pagiging depressed, nowadays nakikita ko, onting sensitive, parang mas naging sensitive yung students, other people, tungkol sa pagiging depressed, like konting problema. Although alam ko na iba-iba yung sensitivity ng tao, pero alam ko din na it's about the person na kung paano niya i-handle yung problems din. Kasi kung kaya mo mag-isip na kakayanin mo yung problema. Parang kasi it's not about the persons lang na kailangan tumulong sa'yo, pero kailangan din tulungan yung sarili mo. Hindi mo kailangan mag-isip na parang lulurin mo yung sarili mo sa thoughts na I want to die kasi stress na ako, I have all these problems sa bahay, family and ACADS. And hindi sapat yun para ma-down ka talaga kasi you have yourself. Lagi mo parang bibigyan importansya na you can rely on yourself din sa pag-motivate, hindi lang sa ibang tao. And then yung sa pag-iisip na parang sobrang depressed ka, it depends kasi minsan puro reklamo lang tayo. Ako, personally, ang tingin ko, may karapatan tayo magreklamo pag gumagawa talaga tayo ng ways para umunsod tayo dun sa mga objectives and other life goals natin. Kasi kung hindi, kung puro reklamo, you're not stressed. You're just complaining and stuff. So, yun yung parang stand ko sa pagiging expressive ng society. Yung generation natin ngayon sa pagiging depressed and other mental health issues. Although, may totoo na nakakaranas talaga and I believe kailangan din nilang magabayan talaga. So, yun lang. I mean, help themselves siguro. Yun yung gusto kong yun yung perspective ko kasi parang hindi lahat nakukuha sa instant yung hindi lahat ma-solve yung problem mo instant and such. So yun, parang kailangan lang din ng gabay, lalo na sa adults, friends, like, halimbawa yung mga motivational tweets and such na kapag, alam mo yun, yung may problema yung iba, kapag sasabihin mo lang, kailangan mo lang sabihin na nandito ako sa'yo and makikinig ako. If that's enough, then parang yun yung role natin sa, parang responsibility natin as a part of the society na kailangan, kahit hindi mo man kakilala or something, parang pag nakita mo yun, siguro have this personal care man lang na tanongin na, uy, parang kaya mo yan. Kahit hindi mo talaga kung ano nangyayari, basta sabihin mo na kaya mo yan, malalampasan mo yan. And that's, I think, one of the ways on how to solve this mental health. Tulungan lang tayo. So, dagdag ko lang doon sa sinabi niya kasi nabanggit niya yung Kaya kasi ako bigla. Na lesson namin, nabanggit niya yung media. So, yun. So, kasi sa amin, dala na sa track namin, ang dami namin inaaral ng mga theories. So, naalala ko lang bigla na kasi may effect daw yan actually na parang sa mga kung daw yung mga theories ko niya, yung cultivation theory, yung mga ganun, yung parang the more na you acquaint yourself to that thinking, kagaya ng sinabi dyan sa media, kasi diba, talagang laganap siya eh. Makikita mo, for example, sa Twitter, pag marami kang makikita ng mga nagrarant, gano'n. So, pag in-acquaint mo yung sarili mo sa gano'ng atmosphere, the more na ma-expose ka sa gano'n, magkakaroon din siya ng effect sa'yo. So, parang, hindi naman sa nakakahawa, pero I think may effect talaga siya sa environment, diba? So, siguro makakatulong din talaga yung pag-spread ng positivity. Yun, kasi diba, inaaral na natin. So, sobrang dali kasi mag-express, pero yun nga, we have to take responsibility sa mga sinasabi natin na huwag tayong maka-encourage sana ng mga negative thoughts, gano'n. Or okay lang naman though na huwag natin i-sugarcoat kasi masama din naman yun. Okay lang na pag-usapan natin, halaga talaga na pag-usapan natin yung mga problema at present, gano'n. Pero as much as possible, sa dulo, sana hindi, napagin nga niya, sana hindi puro gano'n. So, mag-stick pa rin tayo sa positive reinforcements, mga gano'n na tulungan natin yung isa't isa, i-acknowledge natin yung problem, oo, gano'n talaga, nangyayari talaga yun minsan,
ang hirap talaga, nangyayari talaga, pero yun na, lalagpasan din. So, next. Oopsie. Next question mo. Next question. Gusto mo yun. As a STEM student, isa ba yung factor sa mga sa mga stress mo, yung mga subjects nyo, yung mga ganun? And gano'ng kalakas yung factor na yun as a STEM? Siguro, not as just a STEM student, but also a student na lang. In general. Kasi all of us today, syempre, lahat ang buhay natin nag-run siya sa community ng yung sa atin, nag-aaral. Kaya normally naman talaga, ang cause ng stress talaga natin is school. Kasi nga, school activity, the pressure, and yung mga achievements, maybe yung mga achievements na di mo ma-reach minsan. Pero as a STEM student, maybe one factor is yung research. Oh, research. Ganito yung mga video Oh, lahat. I can relate. Yung parang, ngayon kasi, in our part, gumawa kami ng prototype wherein hindi lang siya time but also costs money, pero yung sobrang thinking mo about sa prototype sa all parts nun kasi all of that factors will indicate the result or the data you will have. So, as a personal experience, my only advice to other people is that sana they find time to enjoy your life. Maybe not pressure yourself too much na if di mo na-reach yung goal mo na to, baka gawin mo to. Or baka mas malungkot ka. But instead, gawin mo, maging motivated ka na, okay, di ko nagawa to, so bukas kailangan ko gawin to. Kasi if pag-stuck ka lang sa thinking na, ay, hindi ko nagawa to, ano gagawin ko bukas? Mag-stop ka ba sa thinking na, ay, hindi ko magagawa to naman, gano'n. Pero although, yung sa enjoyment na yun, sana may limitations. Limitations. Kasi nga, sabi nga, malas limits. Malas limits. So yun. Ayan, so as a STEM student, just strive harder and huwag mong maging isang source lang yung happiness mo sa ibang tao or also be happy with yourself. Yun. So, magandang advice from a STEM student to a STEM student. No? Thank you. So yun. Kaharatan ang... So, ayun. So, dagdag ko lang. Di ba ang ano naman natin dito is mental health? Iba yung may mental health illness na. So, pag sinabing depression na talaga, itong mga pinag-usapan natin is stress in general. Pero pag may ano ka na, pag may depression na talaga, illness na talaga, sometimes you can't help it na masad kahit walang nangyayari. So, as much as possible, kahit mental health problem or illness na, you should at least try to seek help because hindi usod kung wala kang gagawin. It's up to you. And I encourage you to do something. Maybe seek yung talk to your friends, kung illness na yan, mag-therapy. Hindi naman, may stigma kasi sa therapy nga, pag nagta-therapy ka baliwan. Pero ang therapy is meron akong friend na nagta-therapy, masaya daw siya minsan kasi yun, nagkaka-share ng sa pantao. Tsaka di ba not necessarily therapy na parang yung ano kasi, di ba yung sa mga pelikula, yung sa mga meeting ng psychiatrist, isa yung tsura yung Oo, nang gano'n. Ako na kung makuha. Tapos bigla ka na lang mapapaliw, di ba? Parang ang therapy kasi na meron talaga, iba-ibang parts ba? Sa music, di ba? Meron sa art. So, iba-ibang ways na kung pwedeng makatulong, nasa coping skills ng tao. Meron din How you express yourself. Oo nga. Ayun. At saka, dagdag ko lang din na, dun sa sinabi niya na, you should help yourself kasi para din sa mga taong nagmamahal sa'yo. Hindi, I mean kasi, syempre, yung mga thoughts na, negative thoughts mo na sa isip mo, hindi yung gusto ng taong gustong ipaglaban ka. Ipaglaban yung buhay mo, ipaglaban yung future mo. Yun. Kasi, mahalaga ka sa kanila. And you should always remember your worth even to others din. Yun. So, yun. Dahil nagsalita na sila, ako magdadagdag na rin ako. So, sa akin lang, if may problema ka, or depressed ka, just, ayun nga, katulad sinabi mo, seek for help.
And hindi ka naman, kung gusto mo talagang makalis doon, gagawa ka ng paraan para makalis doon. So, don't stay depressed. Ganun lang. Be happy and be positive love. Spread love. Yun lang. Spread love. So, ayun. May tanong ka ba sa ating... Okay po. Yun. Kung paano niyo iniiwasan yung sarili niyo maging stress? Go! Go! Hi. Sino po gusto mo? STEM. Step na. Kino-compete niyo ba yun? Basta sa sober is more than gusto mo. The advocate. Sa akin, hindi mo rin yung Ano Pilipino? Kasi in my perspective, aminado ako addict sa ML. ML pa! Yeah! So, games. Literally games. Mobile Legends. Ayun. Ngayon kasi parang I try to mag-enjoy kasama lang yung sarili ko. Well, ewan ko kasi in my perspective talaga, you will never be fulfilled if di ka fulfilled sa sarili mo. If di ka buo as a person, ba't mahanapin yung happiness sa ibang tao kaya mo siya hanapin sa sarili mo? So, siguro sa akin, games. Kasi, siguro literal games talaga. Pero sa ibang tao, maybe arts, maybe iba't ibang way kasi tayo ng perspective sa life eh. Pero, yung tip ko lang siguro is, maghanap ka ng mag-enjoy mo na parang di mo maiisip na nag-waste ka ng time. Like, Distraction. like, hindi yan, but like, kaya mo pa rin i-control yung ACADS mo, games, walwal, mga ganon. Tamang balance. Tamang balance lang. Time management. Chemistry. Kaya mo kahit stress ka minsan, makakahanap at makakahanap ka ng oras para chumibo. Yes. Yung time dyan, syempre. So, thank you. C. So, ABM. May kili lang ako, para din yun sa kanya. Yun yung find time din dun sa ika-enjoy mo. Ako, in my personal experience, K-drama. K-drama, tapos, ayun, another thing is yung mag-spend ka ng time dun sa, alam ba yung stress ka na, pero ayaw mo maging stress. Dami ayaw. Kasi ayaw mo maging stress kasi wala kang magagawa. So, ewan ko, para sa akin yung way ko doon para hindi maging stress is talk to someone na nakakapagbigay talaga sa'yo ng positive vibes. Like yung imomotivate ka na, huwag mong subukan yan, kaya mo yan, at alam ko kakayanin mo yan kahit anong mangyari. And then yun, kasi the more na sinusurround mo yung sarili mo with negative thoughts and with other people na nakakapag-negative vibes din sa'yo, syempre, it will affect you. So yun, surround yourself with positive vibes din through other people. Yeah. Hindi ko mabasa. Yung naman! So, wala lang. Parang yung sa kanya, yung sa akin kasi, pag medyo na-feel ko na, hala, ito na naman ako, yan na naman. Yung Dami sa'yo na naman. Pag kasi, may mga lalo na pag mga oras ng contemplation, yung mga pag mga pamadaling araw na, yun ang pinaka-philosophical state. Dami mo siya yung problema. Yung hindi naman kailangan problemahin, pero kung problemahin mo, syempre, kasi marami kang time eh. Problema na lang ako. Wala lang, pero yun nga, siguro pag nasa stress na ako, yung ginagawa ko is wala, kakalimutan ko muna yung sarili ko. Kunyari, ba yan, puro ako na nga iniisip ko. Parang kakausapin ko yung ibang tao, gano'n. Kakausapin ko yung aso ko, gano'n. Kahit na Sumagot yun. ay try mo din, makakatulong din yung wala lang, lakad ka lang sa labas. Share Share ko lang, so yun nga, minsan try nyo din yung yung sa series dyan. Pag pauwi na kayo, tapos trip nyo maglakad, gano'n. Ewan ko minsan kasi, trip ko maglakad. Yun sa yung sa mga art ng mga puno dyan. Kasi sabi nila, nakakatulong daw talaga yun na magpa-relax ng mind, yung earthing, yung gano'n. Wala lang, lakad-lakad ka lang. Soul searching. Soul searching. Hindi naman. Yourself, Hindi na series eh. Pero basta, yun, try nyo minsan. So,
Final thoughts, may final thoughts ka ba? Wow! Paano ka nakarating? Ano? Kasi nga ganito yan, math, science. Thank you, Gem! Thank you. Doon na ako nagtatapos. Hindi naman itatapos ang ating segment na to with our With our guests. guest, grade 12 students. Hi! From Ma, nasa TV na ako. Ma, Oh my God! Alex. Bibigyan niyo na pa kami ng jacket. Jacket! Really? Sige, topic mo tayo. Okay. Di ba parang dun sa mga guests natin, parang medyo subjective ba? Subjective ba yung mga pinagsasabi natin? Kasi it's coming from students. Students ba? Kaya, sinasabi lang nila yung based sa experience nila. Experience, opinions, thoughts, and views. So, para naman magka-factual na tayo, na thoughts, and may inibita na tayong guest. Napakaganda na ng guest na ito. Ayun na. Ay, napaganda. Si Miss Briones. So, Miss Briones. Dito siya. Good day. Hi, Miss. Good day. Nakabahan mo ba kayo? Konti. Sunday na? Ano? Feel like Miss. Relax lang. Hindi kayo magiging harsh. Kayo mag-harsh sa amin. Yun. So yun po, Miss. Can you give us background about mental health? About mental health. Actually, mental health and mental illness, nag-interchange sila, di ba? Yung iba, sinasabi, mental illness is same as in mental health. But, magkaiba sila. When we say mental health, it is the overall psychological well-being. So, dito, papasok lahat ng, for example, our fulfilling relationship with others. And also, our successful or maintaining our successful brain activity. So, lahat ng kasama yun. And our abilities also to cope up with stresses, difficulties in life, and also, yung kasama din doon yung how we relate to other people. Kasi minsan, di ba, nag-withdraw tayo sa ibang tao, sa reality. So, kasama yung lahat sa mental health. So, when we say mental illness, magkaiba naman siya. When we say mental illness kasi, it talks about, actually, it occurs when our brain, kasi lahat naman, di ba, about mentality, about our brain, or part of our brain does not working well. Hindi talaga, or nag-work siya, pero mali naman yung way na ginagamit niya, or mali yung way na lumalabas based on our behavior, on how we act with other people. So that is mental illness. So, Miss, paano kaya kung malalaman, di pa po, mental health issue pa lang, pag-problem pa lang, paano ma-separate yun sa pag-illness na? Paano malalaman pag-illness na siya? Yung simple na. Actually, mental health, di ba sabi ko, it's our overall psychological well-being. Our abilities to cope up with stresses or difficulties in life. And our fulfilled relationship with others. That is mental health. Masasabi natin na mental illness na siya, no? Kapag nagkaroon na ng problema sa mental health. Oh. Pero paano kung pag, halimbawa, it's sa depressed na, yung depression na talaga. Yes. Yung iba kasi, especially mga kabataan ngayon, sinasabi nila, depressed sila. But stress and depression, magkaiba kasi sila. Based dun sa, alam ko ha, when we say stress kasi, meron kang problema, you feel sad. Diba? Minsan, hindi ka nakakakain ng ayos. That's stress. Masyado ka malungkot. Hindi ka na masyado na motivate. Pero, when you say stress kasi, kahit pa paano, nandun yung self-esteem. Diba? Self-confidence. But when you say depression, it's a different thing. It's a more serious mental illness na. And sa depression, we have different types pa. Bago ka maging major depression, major depressive disorder, iba pa yun. And depression, bago mo sabi na depressed ka, syempre, there are some symptoms na pwede mo na-research sa net. Pero, masasabi natin talaga na depressed ka once na nakapag-interact ka or nakipag-consult ka sa mga experts natin, mga psychologists, mga psychiatrists na yan. So, gano'n. When you say depression kasi, malungkot ka, oo. But you feel hopeless and worthless. Wala kang kwenta, wala kang pag-asa. That's depression. Nag-withdraw ka. Pero nag-withdraw ka sa ibang tao. That's depression. Another symptom is ng depressed ka ay
wala kang gana, oo, pero may times din na magana ka kumain. So, yung about stress, yun yung mga ways na ginagamit mo. And especially depression, kapag nagsusuicidal thoughts ka. So, that's depression. Magkaiba siya sa stress. Yung iba kasi mapil lang na malungkot, sasabihin, depressed na sila. And actually, when we say depression, kasi for example, namatayan tayo ng mga significant others, namatayan tayo ng mga sa buhay, mga parents natin. Yeah, basta mahalaga sa atin. Diba? Nandun yung paglulok mo, oo, malungkot tayo. Magkaiba pa rin yun yung fear sa depression. When we say depression, malungkot ka, sabi ko kanina, if you're hopeless, wala kang kwenta, that's depression. Sa grief kasi, malungkot ka, pero kapag nag-exceed yung lungkot mo within 2 weeks, no, it may lead or it might be a symptom of depression. So, medyo connected with bipolar. Yes. Ano po, may message po ba kayo sa mga, kasi kadalasan po minsan sa kabataan yan sa self-diagnose. Parang nag-check sila sa internet, ay, at 7 symptoms ng depression. Naka-check lahat ng 7, may depression ako, pero hindi sila professional. Ano po mga opinions niyo doon? Actually, it's a good thing kasi may idea sila or aware sila kung ano nararamdaman nila. Kaya check nila, which is good. Pero some things kasi, yun yung ginagawa nila defense mechanism. No? Dahil ganito ko po, para ma-alis yung takot ko, magsasearch ako na magsasearch ng symptoms, ano yung pwedeng solutions. So, yung nagiging part ng defense mechanism. Pero it's a good thing in that part kasi defense mechanism naman is okay. There's defense mechanisms. Ang mahirap lang kapag sobra na natin ginagamit or nagiging dependent na tayo sa defense mechanisms na ginagamit natin. No? Pero mas maganda siguro kung magpapakusog. Kasi para mas malinaw sa kanila. And at the same time, na-prescribe sila ng proper treatment para doon sa sakit nila. Makasig talaga ito. So, may mga kasi po, halimbawa, yun nga po yung tinanong sa amin, tinanong ko kanina, parang, halimbawa, kunyari kaya ako, may friend ako na depressed talaga, as in, depressed talaga po na may Check nila po yun sa internet na Paano po kaya ako makakatulong? Halimbawa, suicidal na siya. Paano ko i-treat na, tinawagan niya ako, uy, mag-ano na ako, paano ko i-handle? First thing kasi, pinakamaganda, pinakamadaling way, kung tayo ay hindi naman tayo mga experts, di ba, is to listen. Listening is very powerful. Lalo na kung ang kausap natin ay na-depressed at totoo mang depressed na siya. Di ba? Yung pakikinig sa kanya, it's very important thing. No? Kasi kapag may na-feel niya na may nakikinig sa kanya, ibig sabihin, nakakaramdam siya na may karami siya. Okay? Ay kapag kausap natin, especially yung mga nagsusuicidal thought, yung nagsasabi ng, magpapakamatay siya, gano'n, huwag tayo masyado magpanik, especially kapag personal natin silang nakausap. Huwag magpapanik kasi lalo yung mag-trigger sa kanilang gawin yung iniisip nila mag-suicide. So dapat kalmado lang natin tayo, makinig tayo. So yun yung pinaka-importanting gawin. And after natin makinig, dahil syempre nagtitiwala sila sa kanya, nila sinabi yun, i-advise natin kung magpatigil siya ng mga expert na mas makakatulong sa kanya, bukod sa akin. So, ano talaga natin kung paano. Ayun, yun yung advice na isang professional para sa professional ba? So, yun. Sana po. may tanong pa po. What if meron akong friend na pinakain ng depression pero ayaw niya sabihin. Pero handa ka nung makita. So, ano mo pwedeng gawin mo? Kapag yun kasi may mga times kasi talaga na at first, pwedeng denial sila. Ayaw nila tanggapin na sila depressed. Pwedeng gano'n. Or, kasi kalimitan, there are different factors kasi kapag tayo stress. Halimbawa, ang estudyante, hindi lang naman ibig sabihin kaya siyang depressed because of school works lang. There are different factors, environmental factors, psychological factors, iba-ibang factors pa. Pwede siyang stress kasi depressed because of siguro sa family, may family matter siya, may family issue siya. So, magandang gawin, huwag natin siya pilitin. Huwag natin siya pilitin na ilabas yung nararamdaman niya. Pero, iparamdam natin na nandito lagi tayo para sa kanya. And, yung mas makakatulong sa atin na alam natin talagang magiging helpful para maging okay siya, yun yung itap natin.
huwag natin siya pilitin. For example, alam naman natin na pay close siya sa parents niya, sa mami niya. So, pwede natin sabihin sa mami niya na, baka, kamusta na po itong ex-friend ko ito? Baka po, gusto nyo kamustahin siya, kung ano nararamdaman niya ngayon. Gano'n. Para at least, kung doon siya mas komportable, mas ma-open niya yung problems niya, yung mga nararamdaman niya. Dito guys talaga any last question? Okay. Thank you. So, kayo miss, any last thoughts na pwede niyo sabihin sa audience? Tips na pwede nyo And then kung mga educated sa Kasi when we say mental illness kasi, hindi lang naman ito nagpo-fall lagi sa depression. You have different and several mental illnesses. No? Actually, yung depression, nag-emerge talaga yan. For example, depression, schizophrenia, di ba, bipolar disorder, yung other mood disorders, nag-emerge yan during adolescent. No? Kapag teenager ka na, kasi kapag ikaw ay nasa young adulthood, ang ma-feel mo kasi, parang yung pinaka-big decisions nasa sayo ang sisi. Dapat responsible ka sa mga magiging result. Di ba? Tapos pressure sa family, pressure sa school, sa peers. Di ba? And yun yung pinakamalaking factors kung bakit tayo nagkakaroon ng problema o hindi natin naaalagaan yung mental health natin. No? And kapag ganito yung times, no, ang pinakamagandang gawin kasi, yung very simple thing na alam naman natin na dapat gawin ng isang tao. No? First, for example, yung healthy diet. No? Hindi lang physical body yung inaalagaan natin, but also our mental health. Especially yung pagkain natin mga fruits and vegetables, for example, yung mga fruits, may mga pagkain na talaga nagpapapos ng happiness natin, ng self-esteem. Okay? For example, yung mga avocados. Diba? And next is, siguro yung proper exercise. No? Yung exercise. Yung paglalakad natin, for example, paglalakad natin dyan sa school or kung saan ka mapupunta, nakakaiwas ka sa depression, sa stress kapag ginagawa mo. Yung pag-exercise, tapos yung proper techniques, yung mga other techniques for you to reduce your stress. No? For example, pwede kang mag-yoga, at least 25 minutes, kahit 3 times a week lang, walang problema po. No? Makakaiwas ka sa mga mental illnesses. No? And ang pinaka-importante, syempre, is yung mahalaga ay yung pagtulog natin. No? Dapat nakakakumpleto tayo ng tulog. Hindi pwedeng hindi. Akala natin kasi, matatapos natin yung mga bagay-bagay kapag pinagpuyatan natin. Actually, hindi siya masyadong nakakatulong. Kasi hindi masyadong nagpa-function yung brain natin kapag puyat tayo. Kapag kulang tayo sa tulog. Ibig sabihin, hindi siya nagiging healthy sa mental health natin. At it may lead to mental illness. So, kaya talaga huwag magkakrap. Huwag mag-puyat. So, yan. Thank you po, Miss. You're welcome, guys. Your wisdom. Thank you for sharing po your wisdom. You're welcome. So, yun. Sana natuto tayo. Siyempre, ang dami ko natutunan kami Ako rin, sa sobra. Yung may mga mali akong niisip na tama na. So, yun. Thank you to experience talaga. So, ngayon, pag tuwing nga tayo na nagtatapos ng isang interview, magkakasegment ulit tayo, mga paper na lahat, magbabasa tayo ng mga experiences ng mga tao online through peers ka para ano sila paalam mo na. And if may gusto rin kayong share, pwede nyo rin gawin yan. Pwedeng gagawa kami para maano yung SYG magka-curious ka or para ano Or pwedeng open through DMs. DMs na lang. Yeah. Pwede rin. So, yun, pwede, diba? So, you can share your experiences and malay natin ma-feature siya somewhere sa mga social media sites namin. So, yan. So, ito na yung yung napili natin. So, sabi ni Anonymous, from what I can observe, yun mga parents and friends, di talaga nila sineseryoso mga mental illnesses. Shy ka lang, tamad ka lang stuff like that. Tapos, di siya tinuturo sa schools, kaya wala rin. So, ayun.
So, medyo agree ako dun sa schools kasi nung ano ko lang nung dun senior high ko lang na-experience, recently ko lang na-experience na lessons about doon kasi yung sa ko and may ganun kami mga lessons, may DSS kami, may sociology related subjects kami kaya alam namin yun. Paano naman yung iba, di ba, na hindi specialized yung ganung subject or paano yung junior high na malay natin marami na sa kanila talagang naka-experience na mga ganun tapos hindi pa nila alam, hindi pa sila educated. So sana mabigyan yung hindi lang MediaCast na ibang schools na magkaroon ng mga ganitong campaign, mga ganitong awareness day. Movement na mga katulong na kung ano ba talaga yung mental health and mental illnesses and stuff like that. So ayun, Tapos, sa ano rin, ito opinions na disclaimer again, opinions, at kayo sa Twitter, sa MediaCast mismo, I'd like to parang sana maayos is yung the fact na mas pinaprioritize nila yung morals kaysa sa mental health. I mean, kasi SKL lang. Kasi meron ako, ewan ko kung, hindi ko natandaan kung class ko to, but someone nag-tweet, may mura kasi yung tweet. So, yeah. Ang tweet niya is about, nasa-stress ako, pagod na ako, puro may mura syempre. Pero, tapos, pinagalitan siya ng teacher, and ang pinagalitan lang kasi, may mura. Hindi niya kinausap about dun sa problems niya. Hindi niya pinocus yung content mismo ng tweet. Mas nag-focus siya sa dun nga sa mura lang. And it's good kasi nako-correct naman kasi masama nga naman magmura. So, mas may wrong din yung student kasi mas mas masasabi niya pa yung feelings niya in a good way. Pero may wrong din yung teacher kasi mas mas nadadamang pa yung bata, stress na pinagalitan pa kasi hindi pa binalidate yung niya, yung thoughts niya na nakalagay sa Twitter. So yun, advice lang sa mga staff dyan. So, kung gusto niyo makatulong. Ako lang pala yun, nakakatulong sa Twitter. So, ayun, may mga thoughts ka ba about school or any other? Siguro thoughts wala. Pero ang take home pala dito, as we end this podcast, we should be positive. Kahit down na, we should be positive. Isipin natin kung ano yung outcome. Mas ibang outcome na, siguro kaya ito ginawa. Siguro kaya ito nangyari kasi in the end, di masaya din naman. So, if may problema, Focus on the bright side. Focus on the bright side. And daan na lang ang problema, huwag kang stay sa problema. Ayun. So, ayun, final thoughts din. Seek for help. Yes. Although namin sinasabi, kahit issues lang yan, hindi lang. Parang kahit issues yan or illness na talaga, pag illness na talaga help. Always seek help, always, huwag kang mahiya magtanong sa mga friends mo, and huwag kang mahiya. Kahit sa parents mo rin, kahit sabihin mo sa parents mo, kasi makakatulong din sila sa pag-pay ng therapy and all that. And huwag matakot sa therapy, huwag matakot sa pagkaroon ng ganong klase relationship sa mga therapists mo. So, ayun. Sana may natutunan kayo. Sa amin may natutunan din kasi kami sobrang dami namin natutunan sa podcast. So, it's nice working with you again. It's nice working with you too. See you in the next episode, guys. Sana na-enjoy nyo ito and sana ma-enjoy nyo din yung next. Manood kayo, like and subscribe. And once again, I'm Christy Acosta. And I'm Nara Pabilan and this This is SYG Media Cast.